Taong 2016, dumayo sa bansang Hong Kong itong Pinoy boxer na tubong Catanduanes at kilala sa pagiging knockout artist na si Jay Sulmiano alias Rapido. Inasahan niya ang malahigante sa laki at angkad na kalaban na si Takahiro Oda alias Jumbo Oda na isang Hapon sa isang 8 rounds na laban. Sa mismong bakbakan ay dinurog lang ng Pinoy itong malahiganting kalaban. Di umubra ang tangkad at haba ng kamay nito sa mas matapang at mas agresibong Pinoy. Round 2 lang, bulagta na ang pambato ng Japan. Makalipas lang ang 5 buwan ay muling nagbalik sa bansang Hong Kong itong Pinoy para magpakitang gilas na naman. Pero isa ding knockout artist ang kanyang makakalaban. May record na 17 wins, 13 dito via knockout at isang talo lang. Kaya naman, kinakatakutan daw ito sa kanilang lugar. Ito ay si Chalomporn sa Watsok na tubong Thailand. Bordado pa ang katawan. 8 rounds lang ang laban nila. Ang Pinoy dito ay may record na 18 wins, 14 via knockout, 3 talo at may isang tabla. Isa si Bob Arum sa nag-organisa sa nasabing laban. Makikita din siya na nasa loob ng arena na nanonood ng live. Tila naghahanap ng bagong manok na pasisikatin. Sa gabi ng laban, mas mabigat itong bordadong kalaban na taga Thailand. 153 pounds ito sa weigh-in habang 145 pounds lang itong Pinoy. Pero di inatrasan ni Kabayan na may alias Rapido itong kilabot umano na boksidor ng Thailand. Sa halip ay dinurog lang ng Pinoy itong bordado at knockout artist kuno ng kalaban. Ilang minuto din ito na hindi nakabangon sa pagkabagsak. Winasak ng Pinoy alias Rapido ang kalabang bordado. Halos di man lang pinagpawisan si Kabayan, pati si Bob Arum ay tila nagulat din sa lakas ng Pinoy alias Rapido. Tara at sabay nating panoorin ang nasabing bakbakan. At an official 153 pounds and 18 bouts as a professional, he maintains a record of 17 victories with 1 lone defeat, 13 of those victories coming by way of knockout. Fighting out of Sing Wai Cha Gym, Bangkok, Thailand, Chalempon Sawatsu. At an official 145 pounds in 22 bouts as a professional, he maintains a record of 18 victories against 3 losses, 1 draw, and 14 of his victories coming by way of knockout. From Catanduanes, the Philippines, and now fighting at a V2 Gym, Hong Kong, Jay Rapido Sulmiano. Don't do any foul. Obey my command. I say stop, you stop. I say break, you 1 foot step back. Protect yourself on time. Good luck. Take off.
Isang malabumbang kamao ang tumama sa budiga ng kalaban na milipit sa sakit na sinapit. Halos ayaw na itong bumangon sa pagkabagsak. Pati mga round girl ay talagang nashock. Panalo ang Pinoy via first round KO. Ito na din ang huling laban ni Jay Sulmiano alias Rapido sa ibabaw ng lona. Fighting out of V2 Boxing Gym, Hong Kong. Rapido Jay Sulmiano. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.